Magluluto tayo ngayon ng pansit. Pansit gisado. Repolyo tapos carrots para sa pansit gisado. Pansit gisado. The recado is on the process. May sabog pa rin. Buwan. Kasi ya. Ito na kung mo ko sa buwan. Malaglag ka dyan! Tara. Perting karaganan. Tara, pansit with dinuguan at may itok at may sili pa. Tapusin mo na daw yan, nagugulo. Ang puti ko naman dyan.